Okay. So, ito yung laman ng box. Ito yung vacuum unit and the dirt or dust container with filter. Ito naman yung extender tube with cord hook. And nandun din yung floor sweeper with rollers. Meron din tayong brush type suction and corner type suction, and lastly yung manual. Punta naman tayo sa design, parts, and features. So, umpisahan natin sa dust container. Press lang natin yon, and then matatanggal na natin yung container. And then, remove lang doon sa part na yon. And we have the dirt or dust container. Para tanggalin yung filter, hilahin lang natin dito. And we have the filter. So, tingnan natin yung loob niya. Okay. Hilahin lang natin tong black na parang tela. And then yun. Yun yung loob ng filter natin. Medyo madumi na yung amin kasi nagamit na. Para naman ibalik. So, meron dyang groove sa both sides, sa left and right sides ng filter. So, pansinin nyo yun, yung sa right side, may groove doon, may groove din doon sa left side. So, yun yung indication na tama ang pagkalagay. And then, ibalik natin. So, ishoot lang natin doon. And then, ipress pataas. So, you should hear the clicks. Yun yung nag-i-indicate na properly placed na yung ating container. Ito naman yung two types ng short suction niya. Ito yung corner type suction, and ito naman yung brush type suction. So, ito yung brush type suction, naiikot siya. So, yung proper rotation niyan ay dapat mag-form siya ng straight line bago natin siya ikabit. Yan. So, isuot natin doon. Yan, ganyan yung tamang placement niya. Yan. So, para downward yung face ng brush, hindi kayo mahihirapan na gamitin. Ito naman yung corner type suction niya. So, ipinosition ko siya ng ganitong itsura. So, mali yan. Hindi ganyan yung proper position niya. So, i-rotate natin siya. And yung angle niya dapat pataas. Okay. Para pag ginamit mo, facing downwards yung bunganga. Ito naman yung floor sweeper with rollers. So, yan yung apat na rollers niya. Maliliit na rollers lang siya. Yan, para sa floor. Okay. So, yung tamang angle din ng kanyang parang muso is pa ganun. Medyo may angle siya. Paangat. And then, ikabit natin. So, pwede rin siyang gamitin as yung pang portable, yung maigsi lang. Ito naman yung extender tube with cord hook. Okay, so yung cord hook niya. And then may pinipindot dito, which is yung lock niya pag ikinabit na dun mismo sa body ng ating vacuum. And then, dun naman yung lusutan ng suction. So, itry natin itong floor sweeper. So, kapag ikinabit yung floor sweeper, meron dyang indication na dalawang arrow. So, yung dalawang arrows na yon dapat makikita mo na opposite direction sa ibabaw.
Okay. So, idugsong na natin yung extender. And you should hear the click. Yun. So, nag-click na, ibig sabihin nag-lock na siya. Isang magandang advantage nitong floor sweeper na may extender is ayun. Pwede mo siyang i-rotate para mag-shoot siya sa mga under spaces. So yun, dahil movable siya, napaka-versatile. Pwede rin natin siya gamitin sa mga sofa or couch. So yun, pag ganito yung tamang paghawak, hindi natin dapat hawakan doon sa body kasi yun yung umiinit. So doon tayo sa container hahawak. Sa mga sulok-sulok ng sofa, pwede rin siyang gamitin gamit yung corner type or edge type suction. Isushoot lang natin ng pagganon. So yun, nakukuha natin yung mga dumi sa loob ng singit ng sofa. So wag natin gamitin yung brush type kapag ang sofa natin ay yung tela ang cover. So wag na wag kasi nakakahimulmul yun ng tela. Pwede rin natin siya gamitin sa window corners. So kung sliding yung inyong window, pwede natin gamitin itong corner type suction. So adjust lang natin yung camera. So, malilinis natin yung mga ganyang edges. Yan. So, makikita nyo naman, natanggal natin yung mga gabok. So, doon pwedeng gamitin yung corner type or edge type suction. Pwede rin sa screen itong vacuum natin. Gagamitin lang natin yung brush type na suction. So, subukan natin. Effective sa mga screens na magabok. So, pwede rin siyang panglinis dun. Pwede rin natin siya gamitin sa keyboard. So, gumagabok din yan. Subukan natin. Gamit ang brush type. Yun ang ipanglilinis natin sa keyboard. Kanina magabok yan pero after na ma-vacuum, so yan, nag-clear naman yung itsura niya. Effective din yung Derma vacuum sa mga keyboard. Subukan pa natin sa isa, dito naman sa mechanical keyboard. Yun. So yun kasi yung mga spaces dyan, dun yung ginagabok. Kaya i-vacuum natin yan. Gamit din ang brush type. Yan, natanggal na. So yun, maganda pang linis ito sa keyboard natin sa mga mechanical. So, subukan natin dito sa sapatos. Medyo magabok siya, madumi yan galing sa labas. So, tingnan natin gamit itong parang stick ng Derma.
So effective naman, natanggal talaga yung mga gabok. Okay din siya. So syempre hindi naman siya totally malilinis, kagaya niyan, may dumi-dumi pa din. Pero at least so kung sa canvas o sa anong texture ng, basta hindi leather, tela siya, pwede din siya sa sapatos. So, malinis naman talaga. Ito pwede ko na gamitin ngayon. Sa edge ng kisame at dingding sa taas, pwede rin siyang gamitin dun. Ang gagamitin natin yung extender tsaka yung corner type suction. Kasi may mga sapot-sapot dyan na dapat din tinatanggal. So pwede yan. Pwede rin sa lamesa, magtapon lang tayo ng kaunting pulbos. So para fully malinis yan, unahin natin i-vacuum gamit yung corner type suction. So i-sweep sweep lang natin. Yan. Then palitan naman natin ng brush type. So pang finishing. Yun, bagong linis na ulit ang ating lamesa. Punta naman tayo sa paglinis ng filter. So kuhain natin yung filter. Napakagabok. So yun, yung mga gabok at buhok na nakuha ko kanina habang nagtetest. Yan, yung mga dumi sa container. So tapon na natin. Tanggalin natin yung itim na tela na nakabalot doon sa filter. Okay. Yan, medyo madumi na yung filter. And then ito naman yung nakabalot na itim na tela. So taktak muna natin yan. Marami-raming gabok yan na nakuha natin. Dito naman tayo sa tela. Tanggalin natin yung mga gabok na naipon. Hugasan. Kung gusto nyo sabunin, pwede rin naman. Yan. Dito naman tayo sa filter. Hindi ko nire-recommend na gumamit ng toothbrush para i-brush siya kasi baka maghimulmul. So, mano-mano lang tayo na tubig at kuskus. Hindi talaga siya malilinis ng puting-puti. And then, yung container naman, linisin lang natin. Pwede tayong gumamit ng sponge para linis talaga. Tsaka dishwashing liquid. Then, banlawan. Be mindful dun sa spring niya. Bakal kasi yan, so pag nababasa, tendency mga lawang. Kaya pagka hugas na to, punas agad, patutuyuin. Kasi baka mga lawang, sayang naman, masisira. So yun lang, patuyuin and punasan. Pwede na ulit itong ikabit sa ating vacuum. Okay? At ito na, punta na tayo sa pros and cons niya na magiging conclusion na rin natin. Sa cons niya, nagiging mainit talaga to, can get really warm, at a bit uncomfortable when used with shorter suctions due to weight and heat. Medyo mabigat siya pagka handheld. For the pros naman, napaka-versatile nito dahil sa multiple suctions,
madaling linisin yung filter. Space saver din kasi portable siya. Pero napaka-powerful din. Napaka-affordable din niya for 1,800. Yung form factor, geometry, and design ay napakaganda rin naman sa mata. So kung nagustuhan mo itong content ko, please like the video and consider subscribing. And maraming salamat po sa oras niyo.